Magandang gabi, oras na para malaman nyo ang state of the nation. Nagsasagawa na ulit ng PCR o swab testing at processing ang Philippine Red Cross matapos nitong tanggapin ang kalahati o 500 million pesos sa mahigit 1 bilyong pisong utang ng PhilHealth. Pero tila hindi pa tapos ang gusot sa pagitan ng Red Cross at ng PhilHealth. Gusto raw ni PhilHealth President Dante Guerin na i-renegotiate ang Memorandum of Agreement nito sa Red Cross. Pero tutol dito si Senator at Red Cross Chair Richard Gordon. May report si Maki Pulido. Hinahanda na ng kauuwi lang na seaman na si Mark ang sarili para sa matagal na quarantine sa Maynila. Kwento raw kasi ng mga kasamahang seaman na nauna nang umuwi, natagalan ang paglabas ng kanilang swab results mula nang itigil ng Red Cross ang pagproseso ng swab samples. Kasi 4 days na sila sa quarantine dito sa Maynila, wala pa rin daw ang result. Sa Red Cross daw, dati, one night lang sila dito, tapos yung iba nakauwi na. Simula kagabi, nagsasagawa na muli ng RT-PCR test ng Red Cross sa mga OFW at iba pa na sagot ng PhilHealth. Pero ang one-stop shop sa NAIA, sa government laboratories pa rin dinadala ang mga swab samples na kinukolekta. Mula raw nang itigil ng Red Cross ang kanilang serbisyo noong October 15, sa mga government laboratory dinadala ng one-stop shop ang mga specimen. Ang test results, mailalabas naman daw sa loob ng 2 araw. Pero sa briefing sa mga OFW bago ang swabbing, walang binanggit kung kailan matatanggap ang resulta, di gaya dati. Sagot dyan ni Red Cross Chairman at Senator Richard Gordon. Kung ayaw na kami bigyan, wala kami magagawa, but we're ready to test. Ayon naman sa pinuno ng one-stop shop, ngayong gabi lang daw nila natanggap ang opisyal na abiso mula sa National Task Force na aprobado na ang muling pagsaswab test ng Red Cross sa NAIA. Kagabi, nagbayad na ng kalahating bilyong piso ang PhilHealth sa utang nito sa Red Cross. Papayag ba ako na have a bigyan lang? Of course, papayag ako because tao ang iniisip namin. The primordial interest why Red Cross had to undertake all these tests is to help save lives. Pero ang gusot sa pagitan ng PhilHealth at Red Cross mukhang di pa tapos. Gusto raw ni PhilHealth President Dante Guerin na ulitin ang negosasyon sa Memorandum of Agreement, bagay na di sang-ayon si Gordon. Dapat daw tumupad sa kasunduan kung saan dapat magbayad ang PhilHealth kada 3 araw. I'm agreeable to that because that way, pag naubos yung 70 million or 100 million, it really is a rolling account. Hindi naman sa amin yun eh. Binabawas yun bag kada test. Kung yun ang gusto nila, mas maganda dahil hindi malalaki ang inilalabas silang pera. Dahil sa hindi agad na bayarang utang ng PhilHealth, na suspindi ang pagbilisana ng Red Cross sa China ng test kits kahapon. Pero ngayon, kahit hindi pa buo ang bayad ng PhilHealth, makakabili na raw ulit ng Red Cross ng kits para madagdagan ang natitira nilang 30,000 test kits. Maki Pulido, GMA News. Mahigit 120,000 ang mga naaresto sa paglabag sa quarantine mula pa noong Marso. Dahil sa delay di mano sa pagsasampa ng kaso, nagtagal ang ilan sa kanila sa kulungan kahit na maituturing na magaan lang naman ang kanilang mga asunto. Ikinagulat ito ni Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta, kaya pinaiimbestigahan na niya ito. Narito po ang report. Napahinyo ako! Sa 7 buwang lockdown, kabi-kabila ang paghuli sa mga walang face mask, face shield, quarantine pass at hindi umano sumunod sa physical distancing at curfew. Base sa datos ng Joint Task Force COVID Shield, halos 35,000 na ang nakulong. Giit ng IBP o Integrated Bar of the Philippines, hindi mabigat ang kanilang asunto. Kahirapan ko dito. Pero may mga nagtatagal daw sa detention ng lagpa sa itinakdang panahon ng batas, lalo na kung pinatawag din sila ng mas mabigat na kaso. Ang pagtagal sa kulungan ng mga lumabag sa quarantine, ikinababahala ni Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta. Ang mga nahuhuli raw sa minor offenses dapat makasuhan sa loob ng 12 oras alinsunod sa revised penal code. Kung hindi, dapat palayain na sila. I'm surprised why there is a delay in the filing. Kasi kung i-file na nila yan at bailable yan or fine lang yan,
Ang ginagawa na lang yung nahuhuli, nagbabayad na lang siya ng fine eh. Pangako ng punong mahistrado, uungkati ng punot dulo ng problema. We will try to determine the reasons eh, ano. Pag you ask me that, nasa usgado yan. Ngayon after this one, I will call the judges immediately. Ayon sa IBP, bumabagal ang proseso sa mga mababang korte. It is a cause for concern, especially so that the Supreme Court as early as April 20 and later on in April 30 issued circulars directing the prompt release of those detention prisoners with minor offenses. It's good that the Chief Justice said he will call the judges, but it reveals the slow action on the part of the trial courts. Sa datos ng Joint Task Force COVID Shield, mula March 17 hanggang October 26, mahigit 494,000 ang mga nahuling lumabag sa quarantine protocols sa buong bansa. Lagpas 125,000 sa mga ito, inaresto. Ang mga nakadetain pa rin hanggang ngayon, 350. Kasama raw riyan ng mga may mabibigat na asunto gaya ng disobedience to a person in authority at resisting arrest. Pero taas baba ang mga numero dahil may lumalaya at may bagong nahuhuli rin araw-araw. Nito lang Biyernes, 1,751 quarantine violators ang nakakulong. Yung pagka-file natin ng kaso is within the reglementary period nagka-file tayo ng kaso. Otherwise, magkakaproblema tayo. Walang backlog sa ating kapulisan or sa DILG kasi nga sila ay nandiyan sa mga piitan because they were arrested for cause. Na-inquest po sila ng private prosecutor. Kapos sinabi ng DILG at ng Joint Task Force COVID Shield, ipinatutupad lang ng otoridad ang mga ordinansa ng iba't ibang LGU. Pero puna ng IBP, dito rin nagmumula ang problema. Minsan, totoong merong mga guidelines ang national, pero pagdating sa local enforcement, iba-iba. Kaya nga hinihimok ng DILG na sana magkaroon ng uniform provisions and implementation of... Kung papipiliin daw ang Joint Task Force COVID Shield at DILG, hindi kulong, kundi community service o multa na lang ang ipataw na parusa sa mga lalabag. Para sa IBP, sa huli, hindi kamay na bakal, kundi edukasyon ang magiging daan sa hustisya. The approach should be education, informing the people, informing the lawyers, informing the judges, informing the police officers of these new rules that actually make it easier for the courts to release these detention prisoners. Tina Panganiban Perez, GMA News. Simula bukas hanggang November 4, sarado ang mga sementeryo sa buong bansa, alinsunod sa guidelines ng IATF para iwas hawaan sa COVID-19. Sa Masantol, Pampanga, may mangilan-ngilang dumalaw sa puntod ng kanilang mga yumao kahit na lubog sa baha ang kanilang sementeryo. May report si June Veneracion. Sa kauna-unahang pagkakataon, isinara ngayong undas ang isa sa pinakamalaki at pinakamatandang sementeryo sa bansa, ang Manila North Cemetery. Okay, so... Bagamat bawal ang dalaw, papayagan pa rin ang libing at cremation services. Sa mga araw na sarado ang sementeryo, pwede maglibing at saka pwede mag-cremate. Bubuksan lang ang maliit na gate para po dun sa mga mag-a-apply ng libing at saka dun sa mag-a-apply ng cremation. Ang mga nakatira sa loob ng sementeryo, papaalisin din. Para sa ilang dumalaw sa Manila North Cemetery, mas komportable ngayon dahil kaunti lang ang mga tao. Pero may kakaibang kalungkutan daw na dala ang undas ngayong taon. Malungkot eh. Pandemya, malungkot. Apektado talaga. Tumanda na nga ako ng ganito ngayon lang namin dinanas to. Wala na po, hindi na pwede pumasok. Bago mag-alas 5 ng hapon, nag-cut off na rin sa pagpapapasok sa Manila South Cemetery. Maaga rin nagpunta kanina ang ilang dadalaw sa Pasig City Cemetery. Matumal naman ang dating ng mga tao sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Ang sementeryo namang ito sa Masantol, Pampanga, lubog sa baha. Meron pa nga nakalubog, oh, nasa water. Balak naming patanggal na lang yung mga buto, pa-transfer na lang. Ang mag-live-in partner na sina Layton at Jaisel, hindi nagpatinag at lumusong pa rin sa maruming tubig. Kaya nga po kami na lang pumunta dito para yung mga angkan po namin hindi na po lumusong dito.
May ilang mistulang dalawang beses daw na nagpalibing matapos ipalipat sa mas mataas na lugar ang libingan ng kaanak. Dati doon po yung sanak ko, doon sa dulo doon, hanggang dito yung tubig. Kahit maano, pumupunta pa rin kami dahil anak namin yun. Pinalipat namin dito. Mag-iisang buwan ng lubog sa baha ang 4 sa 5 sementeryo dito sa bayan ng Masantol, ang isa sa mga flood-prone areas ng Pampanga. June Venerasyon, GMA News. Hindi raw mag-aatubili ang DFA o ang Department of Foreign Affairs na sampahan ng kasong kriminal si Philippine Ambassador to Brazil Marichu Mauro kung mapapatunayang nagkasala. Nakunan sa CCTV si Mauro na ilang ulit sinaktan ang Pilipino niyang kasambahay. May report si JP Soriano. Hindi miminsan kundi paulit-ulit na pananakit mula Marso hanggang Oktubre ang dinanas ng 51 taong gulang na Pilipinang kasambahay sa kamay ni Philippine Ambassador to Brazil Marichu Mauro. Makikita yan sa serye ng mga CCTV footage na unang inilabas ng Brazilian TV news channel na Globo News na kanilang ibinahagi sa GMA News. We obtained through a source access to the images of the CCTV. We were impressed with the material as there was a lot of violence committed by the diplomat herself. We tried over 2 weeks to contact the embassy so they could present their versions of the fact. However, we did not get an answer. Sakuhang ito noong March 12 kung saan makikita ang tila pagsampal ng ambassador sa kanyang kasambahay na nakapink. Natigil ito dahil sa pagdating ng isang lalaking staff din. June 14, makikitang hinagis ni Ambassador Mauro sa mukha ng kasambahay ang maliit na tuwalya. Nasundan yan sa kuhang ito nitong June 20. Noong June 21, napaupo na lang ang kasambahay sa kanyang pag-ilag kay Ambassador Mauro. Noong June 27, sa salas, makikita ang paglapit ni Mauro sa likuran ng kasambahay na sumubok umilag. Pero maya-maya, na-corner na siya ng ambassador sa bahaging natatakpan ng mga watawat. Pingot naman sa tenga ang inabot ng kasambahay mula kay Mauro nitong August 19, habang may tila pinahaayo sa pintuan ng ambassador sa kanya. Sa isang punto, makikita sa video ang pagpunas sa mata ng kasambahay na tila ba naiyak na. Dinuro-duro naman ni Mauro sa noo ang kasambahay nitong September 9, na nasundan pa ng pingot. Nasundan pa ito ng pananakit sa mga sumunod na araw, gaya ng ginulat ni Mauro ang kasambahay ng hagisan ng map na nasa loob naman ng kasambahay. At nitong October 15, naulit ang pananakit sa kasambahay na sakay iwas kay Ambassador ay natanggal na ang suot na face mask. Sabi ng Globo News, para sa storyang ito, nakausap nila ang mismong mga staff ng Ambassador. Employees agreed to record an interview on the condition that we do not identify them. The report aired last Sunday and we were surprised by a quick reaction from the Philippine government. Kung mapapatunayan daw sa gagawing investigasyon na talagang nagkasala, hindi raw mag-aatubili ang Department of Foreign Affairs na patawan ng nararapat na kasong administratibo o kasong kriminal si Ambassador Mauro. Sabi ni Foreign Affairs Secretary Ted Boy Locsin Jr., hindi raw kukonsintihin ng DFA ang opisyal o staff na lalabag sa mandato ng departamento na protektahan at pangalagaan ang kaligtasan at buhay ng mga overseas Filipino. Dahil sa nabistong pangmamaltrato ni Ambassador Mauro, pinag-aaralan na ng DFA ang pulisiya na nagpapahintulot sa mga Pilipinong diplomat na magsama ng kanilang mga house staff sa kanilang country of assignment. Patuloy na sinisikap ng GMA News na makuha ang panig ni Ambassador Mauro maging ng kasambahay na biktima. Nananatiling bukas po ang GMA News para sa kanilang kwento at panig. JP Soriano, GMA News. Para sa karagdagang balita, nasa studio si Joseph Morong. Joseph? Maraming salamat, Jessica. May kakaibang paraan na naisip ang mga namumuno ng Nubilibid Prison sa Muntinlupa para raw maiwasan ang riot o gulo sa pagitan ng mga preso doon. Burahin o takpan ang kanilang mga tattoo para sa kinabibilangan nilang mga grupo. Narito ang report. Siyam ang napatay sa riot sa Nubilibid Prison nitong October 9. Karumal-dumal ang sinapit ng mga napatay sa loob ng maximum compound sa tindi ng mga tinamon nilang saksak.
Ang ugat niyan, away ng magkaribal na Sputnik at Komando Gang. Para maiwasan ang mga riot, inilunsad ng Bureau of Corrections ang Oplan Murat Attack. Dito, papatungan ang tattoo ng mga bilanggo na simbolo ng kanilang gang. Nagbabakasakali tayo na yung culture of violence nga ng pangkat ay at least mabawasan kung hindi man mawala ng tuluyan. Tanggalin yung kung ano yung pangalan ng pangkat. Iginalungkot ng ilang inmate ang isinagawang pagbura sa kanilang mga tattoo. Medyo kwan din, mabigat din, pero kailangan talaga para siguro maiwasan rin mga gulo. Habang isinasagawa ang tattoo removal, ilang preso ng miyembro umano ng mga gang ang nagsuko rin ng kanilang mga armas. Ito na ang magandang resulta. Kasi lahat ng armory na nila, unti-unti na yung ibibigay sa amin, isosurrender. Isinagawa rin ang Oplan Murat Attack sa mga viewer facilities sa probinsya. John Consulta, GMA News. One with nature ang peg ng isang architecture student na nag-camouflage sa bukid sa tulong ng face painting. Noon, sapatos lang ang ginagawa niyang canvas. Pero ngayon, pati kanyang mukha, pinipintahan na rin niya. Tila nag-blend naman siya sa background. Inabot ng 3 oras bago niya natapos ang tinatawag na camouflage painting. Wala naman daw masamang epekto sa balat ang mga ginamit niyang poster at face paint. At yan po ang mga balitang dapat niyong malaman. Sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Para sa Pilipino, ako po si Jessica Soho at ito ang State of the Nation.